Hi guys! Welcome to our tutorial episode of MailMerge. Paano ba gumawa ng MailMerge at ano ba ang kapaki-pakinabang na maidudulot nito sa atin? Bago tayo magsimula, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe sa ating channel upang maging updated lagi sa ating mga new posted videos. Ano ba ang MailMerge? Merong dalawang sangkap o bahagi para makabuo tayo ng MailMerge. Una ay ang tinatawag na form document o ang mensahe o nilalaman ng ating sulat o ang katawan ng liham. Kasama sa form document ay ang tinatawag na placeholder o ang data fields or merge fields. Dito natin ilalagay ang imi-merge nating file from other document. Pangalawa na kailangan natin ay ang list or data file. Dito natin makikita ang lahat ng data o individual na impormasyon na gagamitin natin para ma-merge sa ating form document o ang ating liham. Let's start!